Welcome ulit dito sa akin channel. Gusto ko lang ibahagi sa inyo ang naging experience ko noong June 3, Friday for the renewal of my motorcycle registration na maaaring maranasan nyo rin lalo na sa mga may motor na first time pa lang ma-renew ang rehistro. So in my case, mayroon akong tricycle na na-expired na ang unang taong libreng rehistro noong March 17. Ibig sabihin, 2 buwan na siyang unregistered. So expected na may additional charges due to delinquency. Pero kung up to date ka naman, wala kang dapat alalahanin sa mga extra charges. Paalala, siguraduhing maayos at walang problema ang iyong motorsiklo para maiwasang i-decline ang iyong application. First step, nagpa-photocopy ako ng ORCR. At dahil wala pa yung original plate number ko galing sa kasa, nagpa-photocopy na rin ako ng authorization stating na wala pa yung plaka ng motor ko at pwede mo na gumamit ng improvised plate number. Pero if ever meron na kayong original na plate number, ORCR na lang ang ipa-photocopy nyo at ibigay sa emission testing personnel. After may emission test, bibigyan kayo ng receipt at certification patunay na pumasa ang iyong motorsiklo. Ipa-stencil nyo na rin pala ang chassis number nito. Ang halaga ng binayad ko for emission test, 450 pesos. Next step, nagpunta ako ng Cebuana Luwilier para mag-try kumuha ng insurance dahil sa pagkakalam ko mura lang kumuha sa Cebuana. I think nasa 400 to 500 pesos lang. Unfortunately, ang sabi sa akin ay hindi daw sila nag-a-allowed na mga motor na wala pang original na plaka. Kaya ang ginawa ko ay dumiretso na lang ako sa mismong LTO para sana magtanong kung saan pa pwedeng kumuha ng insurance. Not knowing na sa LTO ay mayroon na din palang emission test at insurance company doon. So bago ka magpa-insured, kailangan mo munang ihanda ang mga requirements tulad ng ORCR photocopy na ibinalik lang din sa iyo ng emission testing center, kasama ng certification at authorization kung wala pa ang iyong original na plate number. Iabot mo lang sa ahente para gawan ka ng documentation at sila na mismo magsasabi sa iyo kung anong papers ang itatago mo at kung ano ang ibibigay mo sa LTO. Ang binayaran ko para sa insurance, 750 pesos. Mas mahal pero okay lang. Next step sa LTO. Ang kailangan mo ihanda, ORCR photocopy, driver's license o kahit anong government ID photocopy ng mismong may-ari ng motor, authorization kung wala ka pang original na plate number, emission test certification at proof of insurance. Kadalasan nagbubukas ang tanggapan ng LTO mga 8 AM at may cut-off time hanggang 4 PM. At kapag kompleto na ang iyong mga requirements, iabot mo ang requirements sa front desk or information desk para i-check nila kung kompleto. So after nun, sa loob na ng facility ang diretsyo. Hintayin matawag ang pangalan para mabigyan ng numero. After mabigyan ng numero, i-guide ka kung saan ka next window na pupunta para ibigay ang mga requirements for motor vehicle inspection. Dito lalabas kayo ng facility para inspeksyonin ang iyong motorsiklo. Kung pumasa, babalik ulit kayo sa loob ng facility at hintayin ulit matawag ang iyong pangalan. Once matawag ulit ang iyong pangalan ng inspektor, ididirect ka sa next window for verification of records. Ibibigay mo ulit ang iyong mga requirements at hintayin muling matawag ang pangalan. Noong ako natawag, may nakita akong naka-attach na paper. Nakalagay dito na the motor vehicle is still valid and does not need to be renewed yet, which means hindi updated ang system nila. Dinirect nila ako sa next window at ibinigay ko ang requirements. At dahil nakita naman nila sa last certificate of registration ko na 2 months na expired, in-instruct nila ako na mag-iwan ng contact number at tatawagan na lang daw nila ako pag may update na daw sila galing sa main office. Ibig sabihin, minalas ako nung araw na yon. At dahil wala silang operation ng Saturday at Sunday, baka Monday na daw sila makaka-receive ng update at tawagan ako.
Pero kung wala naman problema sa verification, diretso lang sa next window. So as expected, Monday na nga ako natawagan at sinabing okay na daw. At pagdating ko sa LTO, dumiretso ako agad sa releasing area o window kung saan ko iniwan ang requirements ko. After ko matawag, pinapunta ulit ako sa verification window para ipa-verify ulit ang mga papers. After verification, ibibigay ulit ang papers para dalhin sa cashier window. Naghintay muli ako matawag para bayaran ang registration fee kasama ng ibang late charges. Ang binayaran ko, 580 pesos at binigyan ako ng official receipt. Ganito na nga pala ang bagong receipt na matatanggap mo at hindi na sila nag-i-issue ng sticker. Ayan po ang proseso ng renewal of motor vehicle registration. Medyo matagal at pwede magka-aberya depende sa system nila. Kaya dapat handa ka din sa mga ganyang sitwasyon at magbaon ng mahabang pasensya. So all in all, ang nagastos ko ay 1,780 pesos. Hindi pa kasama ang photocopies, inumin at pagkain habang naghihintay at gasolina. Ayan, I hope nakatulong ito sa iyo kung nagbabalak kang magpa-renew ng rehistro. Salamat sa iyong oras ng panonood. Like, comment, share, and subscribe dito sa channel at hit that bell button para once we have new uploads, ma-inform kayo kaagad. Till next time, God bless.